104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng interagency meeting ang lokal na pamahalaan ng Dagupan City upang pagandaan ang kapiyastahan ngayong Desyembre. Inaasahan ang dagsa ng tao mamayang alas 6 ng gabi dahil sa isasagawang Christmas tree lighting ceremony sa harap ng Dagupan City Plaza at pagpapailaw sa Quintos Bridge. Tinayak ni Police Lieutenant Colonel Brandon B. Palisok, hepe ng Dagupan City Police Station, ang seguridad at kaayusan sa nasabing selebrasyon ngayong araw. Nakatabay din ang ilang ahensya sa pagsisiguro sa maayos na daloy ng trapiko sa lugar. Hiling naman ang alkalde ang pakikisa at pakikipagtulungan ng Dagupeños para sa matagumpay na malaking selebrasyon ng lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.